Hi, good morning po or good afternoon or kung anong oras natin pinapanood ang video. So today, sa ating subject na the contemporary world, we're going to discuss yung global demography. We have to discuss this topic because it has something to do with um, yung kasama sa the contemporary world, of course, the society or the people that is living sa ating planet, which is the humanity or the human populations. And um, kung ano ba ang meron sa global demography, ano yung kinalaman nito sa mga decision makings ng mga leaders and of course ng mga about individuals. And the phenomenons or mga phenomena na nangyayari when it comes to migration, increase the population, or decrease the population, mga ganon. Makikita natin dito yung picture or paglalarawan sa kung ano yung detalye or details sa ating demography. Okay? So, ano ba ang demography? Ang demography, this is the statistical study of human populations. So, nag-aaral natin dito more sa population or demography ng human. Okay? So, demographers use census data, surveys, and statistical models to analyze the size, the movement, and the structure of populations. So, hindi lang the number of people, the number of human populations ang meron sa demography. It is also dun sa movement. Kaya matatakal dito yung migration. And of course, the structure ng population, yung age, characteristics, yung male and female differences, the mortality rates, fertility rates, ayan. So ito po ang inaaral natin sa demography. So this definition is from the National Geographic Society. Ang application ng demography is dahil nga sa statistical na analysis ng human populations, tinitingnan natin dito yung analysis of relationship ng demography, the number of populations sa economic activities or social na mga pangyayari, the cultural and the biological processes that influences a population. So, kung halimbawa no, we can infer, we can have this what we call relationship that a particular nation having this large number or a huge number of population ang impact niya sa kanyang ekonomiya ay marami ang workers, okay? O kaya ang characteristics ng population ay marami ang female. Ano ang kanyang implications sa social or cultural or biological processes. Now, another application of this study ay yung this data, the demographic data, is being used by the governments, academic researchers, and businesses. Halimbawa na lang, sa businesses, when it comes to creating a product or services, tinitignan yung demographic data ng population. Kung mag-offer ka ng specific brand or product, anong number ng population ang marami. Halimbawa, if there are a large number of female among the population, so it is good for you to create brands or products na maaring magamit nila. Ganun sa businesses. Sa academic researchers, napaka-importante po nitong demographic data and of course the government. Okay? One of the well-known examples of demographic survey is the U.S. Census. No? It measures the U.S. population and use determine political representation as well as how funds are spent. So, katulad din sa Philippines, no? We have this sa ang ating specific na sangay ng gobyerno ay ang the Philippine Statistics Authority, formerly NSO, no? National Statistics Office. Yan.
yung mga details about the number of children, the number of voters, the number of living in a particular area, nandun po yan. Ginagamit po sa mga iba't ibang purpose yung population or yung demography. Now, we will take a look sa global demography, kung ano ang existing na data or information that this global demography will offer to us. No, ang current na situation, ang human populations grew slowly as the age structures, birth rates and death rates of population change only gradually. Yung age structures po natin, yung median age, ano pa ba? Yung mga number of males versus number of females, the number of those yung mga elderly in comparison with yung mga newborn, okay? And the number of yung birth rates, kung mataas ba ang birth rates natin kaysa kay death rates, kasi meron siyang impact sa ating population. If there is an increase in birth rates, then population also increase, yung growth na tinatawag. Magkakaroon ng population decline if mataas ang death rates natin. Another thing that we have to consider sa global demography ay yung mga epidemics and pandemics, no? They have this what we call huge effect on populations. Yung mga pagbabago, mga trends na long-term trends, no, may kinalaman po sa pandemic or epidemic. For example, ngayon, yung COVID-19 pandemic, no, it has a big impact sa ating population kasi kumbaga yung the normal death rate, for example, the normal death rate before COVID pandemic is nasa 5%. Now, because of the COVID pandemic, nag-increase yon. And we have to check also sa ating global demography yung comparison ng demography sa developed countries and sa mga developing countries. Now, sa mga developed countries, dahil po sa changes in fertility or yung tinatawag nating fertility rates, meron po tayong transformation of age structures, no? Dun sa transformation of age structures na to, nagkaroon ng mga baby boom generation. Sa business po, no, picture out ko lang yung tinatawag natin mga generation marketing. Merong specific generations at may mga akmang products and services na ino-offer. Halimbawa, pag mga baby boomers, yan yung mga matanda, mga senior citizen. Okay? And then we have these millennials, zillennials, ano pa ba? Gen X. Ayan, yung mga generations na to, may iba't ibang characteristics of buying behavior. Sa amin po sa business, just to have a glimpse for you nung tinatawag nating generations, no? May baby boom generations, Gen X, millennials, zillennials. Okay. Now, sinasabi dito that sa developed countries po, marami yung aging generation, mas madami yung matatanda. Okay? And nagde-decline yung fertility rate. And dahil dito, yung mga old age, kumbaga, kung mapapansin nyo, mananotice nyo, sa America, sa mga developed countries, madami ang matatanda. For example, Japan, no? Madami ang baby boomers doon. In comparison with developing countries, mataas ang population growth. No? Dito, the rapid increase in population over the past few decades resulted in large number of people of childbearing age. In comparison with developed countries sa developing countries. Like for example, sa Philippines alone, no, mabilis yung pagtaas ng population natin dahil yung fertility rate ay mataas. So dito, this creates population
momentum in which the populations of most countries, even those with falling birth rates, will grow for many years to come. So, ito daw po ay nangyayari sa mga developing countries. Mabilis yung pag-increase ng population in comparison with developed countries. Developed countries kasi may fall or may decline ng fertility rate in contrast with developing countries. Now, this is an illustration doon sa world population by number. Okay, by number of people. Dito po by billions, 2 billion, 4 billion, 6 billion, 8 billion. This sa horizontal natin ay yung ating time frame. Noong 1960s, sa developed regions, okay, kung mapapansin nyo, ito pong light gray, steady yung hindi pala. Dito sa part na to, ito yung more developed regions at ito yung less developed regions. Yung pag-increase ng population by year ay tumataas siya. At noong 2020, yan. Ang prediction or ang projection, ang projection ng UN ay aabot sa between 6 to 8 billion ang population natin. At pagdating ng 2050, ay aabot tayo sa 9 billion total number of people. Okay? So ito yung data nang galing po sa UN Population Division ng 2005. Okay? As of now, we are in 2020, halos tama yung prediction, halos hindi nagkakalayo kasi ang population natin ngayon ay aabot na sa 7.9 ba ako? 7.9 billion yung world population. So, kung 2020, it is between 8 billion and 6 to 8 billion. Yan po. Now, marami yung tinatawag nating population change, population growth, either mag-i-increase ang population or magdi-decrease yung population natin. Sa global demography, merong impact yung population change. Okay? Especially dun sa tinatawag nating economic development. If a particular nation, may mataas, nagkaroon ng changes sa population. For example, an increasing proportion of elderly may act as a drag on economic growth where smaller working population must provide a large number of non-working dependents. Ito pong nasa data natin here. Ito ay ang population or statistic population ng Philippines base sa kung ang aling age group ang mas marami at anong gender. Sinasabi kasi dito that kapag merong mataas or maraming number of elderly or those who can work, yung mga working ages between, ang kinoconsider na start ng working ages is 15 hanggang 59 kasi retirement age yung 60. Once na, kasi may mga tao sa Philippines na nag-start na mag-work ng 19, okay? Pero yung 15 hindi pa ganoon, bihira lang. Now dito, if mas marami yung number of people, yung elderly na nag-work, may impact siya sa economic growth natin. Kung mapapansin natin dito sa ating illustration, the age group, okay? Kung mapapansin niyo po, mas marami sa population natin ang 0 to 4, which is 5 million. 5 to 9 years old ay 5 million. 10 to 14 years old ay 5 million. Now, there is a decline. Kumbaga, dito sa ages between 15 hanggang 59 yan. 15 to 19 ay 4 million or
halos 5 million na. Itong mga edad na to ay nag-aaral pa lang, no? Hindi pa sila nag-work. So, hindi pa sila kasama na masasama doon sa working population. Okay? Between 20 to 24, nasa 4 million, 4.2 million. So, ito, sa masasabi natin na either working or starting to work or patapos na sa pag-aaral. Now, nasa 25 to 29, nasa 3.7 million. Pag pinagsama-sama po natin itong mga numbers na ito, if these figures will be summed into one, makikita natin na meron daw itong magandang economic impact, economic development. Kasi pag working yung most of the population, nakakapagbigay ng wealth, hindi lang individually, kundi sa ating ekonomiya. Now, same with here sa ating female. Male lang yung na-account dito eh. Yung sa female natin, if these are working, no, kung mga nasa 15 to 19 ay working, probably in the case of the Philippines, hindi. So dito, pag pinagsama-sama natin yung male and female, let's start with 25 to 29 years old. Nasa 7.4 million yung nag-work plus 6, ayan, medyo madami din po. Yun yung sinasabi ko po, are dito sa population changes wherein may implications or may impact yung characteristics, the specific data na meron sa ating population. This figure is the global demographic trends and patterns. Yung katulad ng pinakita ko kanina sa inyo sa first part, yung dami ng population sa mundo. Now, ang trends and patterns po na nag-exist, meron tayong 76 million people a year. Ibig sabihin po, ito yung dumadagdag na population sa kada taon. Representing the difference between 2005 between 134 million births and 58 million deaths. So, ibig sabihin po, yung difference po ni 134 million births, yung mga naipanganak, mas marami kaysa sa mga namatay. So, 134 less 58, merong 76 million per year na naidadagdag. This is for the UN, base sa UN population division. Sabi dito, 9.1 billion inhabitants by 2050. So nakita natin yung demographics natin. Aabot siya sa pagdating po ng 2050 or the year 2050 ay aabot na po tayo sa 9 billion. Okay? When growth will be approximately 34 million a year. So if maidadagdag sa kada taon mula 2022 hanggang 2050 ay aabutin po natin itong figure na to, or 9.1 billion inhabitants by 2050. Today, 95% ng population growth occurs in developing countries. So yung alam natin yung mga countries na developed and developing, in the north and the south, di ba? So most of the population or population growth ay nanggagaling or nakikita ito sa mga developing countries. Now, the population of the world's 50 least developed countries is expected to more than double by the middle of the century, with several poor countries tripling their populations over the period. Okay, yung mga sabi natin nasa third world countries or mga poor countries, doon mas nanggagaling or natitriple yung populations over time. By contrast, now the population of the developed world is expected to remain steady at around 1.2 billion, with population declines in some wealthy countries. Halimbawa, no, sa mga bansa na sa Europe,
hindi po pataas, kundi nagdi-decrease yung population nila. Okay? As the nation becomes wealthy, hindi nag-i-increase yung kanilang population or steady lang yung kanilang population. Meron tayong tinatawag na crude birth rates and death rates. Ano tong crude birth rates at saka death rates? Ang current na, sinabi ko kanina, ang current na population natin ay nasa 7.6 billion. Paano ba itong crude birth rates at saka death rates? Bago natin i-explain, sa kada 360,000 births na nai-report every day po, may naipapanganak na 360,000, of which kada oras ay may naipapanganak na 15,000 na tao sa kada oras. 250 per minute. Okay, nung college po ako, 3 births per second. Ngayon ay 4 births per second na lang, or every second may naipapanganak na 4. Okay? So ito po, hindi ka na magtataka kung bakit nag-i-increase ang population. Okay? Ibig sabihin, sa kada segundo na lumilipas, may 4 na naipapanganak na bagong, may naidadagdag sa ating population. Okay? So, hindi nga malabo na maabot natin yung 9.1 billion sa 2050. Okay? Kung ito yung current na situation ngayon or yung crude birth rate natin. Sabi dito, by the year 2070, the global population would rise about 9 billion and is expected to begin to fall as fertility rates dwindles and people shun the idea of raising children. So by the year 2100, the predicted population will drop to 8.4 billion. This is itong information na ito ay galing doon sa World Atlas. Probably kasi hindi natin masabi kung paano mabababa ang fertility rates that year sa 2070. Pero expected na hindi ganun na mag-i-increase at mag-i-increase kasi yung fertility rates natin ay pwedeng bumaba. So dito sa population natin, yung crude birth rate po ay may kinalaman, pati po yung death rates ay may kinalaman sa population growth. So kung sinasabi natin that there are 360, Jamie, huwag maingay, doon ka sa kabilang list. Kung meron tayong 360,000 deaths every day, of course, we have to consider na meron ding namamatay kada oras or kada araw. So kinukonsider na po natin sa population growth, hindi lang ang crude births, kundi ang death rates. So dito, ang crude births po ay yung rate na to ay base sa kada naipapanganak at namamatay sa kada 1,000 people. So yung difference po nila ay yun yung magiging bunga nung tinatawag nating population growth. Ito po ang crude birth rate. This figure or this information or data is galing sa UN noong 2005. Wala pa ako nakitang updated. Dito po, kung mapapansin nyo, the line here dun sa gitna, ito yung world record. Okay? Kung pinaghalo yung more developed regions sa less developed regions. Now here, sa more developed regions, yung crude rate po nila ay nag-start siya noong 1955 sa 20%. Okay. At as time, wait lang po ha. Pasensya na sa pag-pause for a while. Ito po, kung mapapansin nyo, itong line here sa baba, ito yung rate ng mga developed regions. At itong nasa upper part, ito yung rate or crude birth rate ng mga less developed regions. Mas mataas, of course,
yung developing countries sa kanilang crude birth rate kaysa kay developed countries. At pag pinaghalo mo sila, ito yung this is the world rate, crude birth rate. These are the rates, the birth rate per 1,000 population. So dito po ay projections po ito ng UN, pagkatapos po ay aabot siya sa 2030 hanggang 2045, nasa between 10 to 20 percent na lang yung ating crude birth rate. Yan. Ito naman po yung crude death rate. Ito naman, di ba sabi natin, si crude birth rate ay kung ilan yung naipapanganak sa kada, or ilan yung number of births sa kada 1,000 people. Same then, binibilang din natin yung death rates. Ilan ang namamatay sa kada 1,000 people. So dito, ito po yung ating crude death rate. Sa mga less developed regions, ko-compare po natin, ayan, mataas po. Na year 1995 ay 1955 to year 1960s, mataas ang death rate sa mga less developed regions. Maaaring sabihin natin, noon ay hindi pa ganun ka-accessible mga hospitals, wala pang mga medications, mga ganun. Hindi nare-reach yung mga, alam mo, may sakit, kaya madalas mamatay, o kaya may war, may nag-exist na war, so maraming mga matay, mabilis ang pagdami ng rate of death, no? As time goes by, as we reach 1985 to 2000, nag-steady po pareho na sa more developed and less developed, or sa world record ay nasa 10 percent yung ating crude death rate. And pagdating po sa year 2030 to year 2045, mas marami ang magiging crude death rate ng mga developed regions kaysa sa mga developing countries. Okay. This is a figure of the population growth, no? Average normal or average annual population growth rate. Sa developed regions, nagde-decline yung kanyang growth rate. Okay? Probably, ang ating consideration dito ay yung the characteristics ng existing na population. Okay? Yung kung mas madaming baby boomers, o kaya hindi kasi nagkakaroon ng hindi mababa ang fertility rate. Okay, so pagdating ng year 2030 tsaka year 2045 ay mas mababa pa yung growth rate nila. Ganon din po sa kabilang banda naman, sa less developed regions or developing countries, ang population growth rate natin, 1950s, 1970s, mataas ang population growth rate. Ibig sabihin, yung mga time na talagang nag-i-increase yung population. And then, as 1980s comes, 2000, nagkakaroon ng decline sa growth rate natin. Okay? Nasa between 1 to 1.5% yung growth rate natin. At of course, same with the developing countries, declining. Yan. May kinalaman po sa population growth rate natin yung fertility rate. Sa fertility rate po kasi, no, this is one consideration that pag sinabi mong fertility rate, this is the average number of children that is being born in a particular society. Actually, meron po tayong laging chine-check yung fertility rate, kino-compare siya sa growth rate. Okay? So hindi nawawala lagi sa computation ng population growth rate ang fertility rate. From fertility rate po kasi,
the birth rate or the number of children being born in every 1,000 people is determined. Okay. Now, dito po sa figure, para makita nyo, may UN ranking po for the population growth and fertility rate. Number 1 po sa rank is ang bansang Nigeria. Ang kanilang fertility rate, okay, mula 2015 to 2020 ay nasa 6.95%. Okay? Ang kanilang median age, ibig sabihin, yung age na madami dun sa population which is 15 years old. At ang population ay 25, noong 2020, ang population sa Nigeria ay 25,103,810. Ang kanilang growth rate ay 3.82%. If you observe po sa Nigeria, okay ba? Most of this matataas na fertility rate ay nasa continent po ng Africa. Okay? So, na-mention ko sa discussions ko before doon sa regions, no? Sa regionalization, that yung isang figure na pinakita ko doon, yung color nung isang continent ay nakabase kung gaano kataas ang fertility rate doon. So, nagre-reflect po dito that most of the sa African countries ay may mataas na fertility rate. If you're going to check the Philippines figure, ang kanyang fertility rate ay 2.58%. The median age or yung madaming yung most of the age that exists in our country is nasa 25 years old, yung mga madami. And ang ating population, compare mo kay Nigeria, sa Niger, 111,046,910. At ating population growth rate ay 1.34%. Okay? So these are the figures that we have to consider also na nagre-reflect yung fertility rate sa pag-increase ng population. Check ko na, balikan natin kay Nigeria. Dahil mataas ang fertility rate ng mga nandito sa Africa, yung kanilang growth rate ay mataas. Okay, 3.82%. If the fertility rate, halimbawa sa Philippines, hindi ganun na mataas ang fertility rate natin or FR, of course, yung growth rate natin ay hindi rin ganun kataas. Nasa 1.34 din. Okay? Now, ito po ang ating figure of representing the, wait lang po. So, kung titignan po natin ito sa developed countries, mababa yung fertility rate nila. At sa mga developing countries natin, ay mataas yung fertility rate between 1955 or 1950s hanggang 1980s. At yung decline ng fertility rate ay nakita natin yung pagbaba niya hanggang sa year 2015. Now, pag pumasok po ang year 2030 hanggang year 2045, mag-i-steady siya sa 2% yung fertility rate natin. Okay? What else do we have to know about this? Yung fertility rate daw ng ating population natin, it is projected to fall for about 2% na lang by year 2050. Okay? So, the decrease is attributable largely sa mga changes sa fertility rate sa mga developing countries. Sa noong 1950s, no, mataas ang fertility rate ng mga nasa developed countries. 3 children per woman, no? Sa kada isang babae, ang ipinapanganak niya ay 3. Okay? Sa mga nasa developing countries po, sa kada isang babae, ang average na naipapanganak ng isang babae 6. Okay? So, now, pag nag-decrease ng
fertility rate by 2015, magiging 3 per children na lang. 3 children per woman na lang. Okay. So ito, the fertility decline in low-income countries can be ascribed to the number of factors, katulad ng infant mortality rates, no? Yung gaano kataas ang chances na buhay ang isang newborn baby. O kaya, yung greater level of female education, no? Halimbawa, kasi before, nasa bahay lang ang babae, so, ayun, mag-aanak at mag-aanak lang ang gagawin niya. Parang gano'n. Ngayon, hindi. Yung most of the women or female ay nag-aaral, alam na nila yung value ng education, hindi sila nakafocus sa family or creating a family. Increased labor market opportunities for women, and of course, yung pagkakaroon ng knowledge about family planning. So yan yung mga consideration natin kung bakit bumababa yung fertility rate ng isang specific regions. Halimbawa, no, for example, dito sa amin sa bahay, ang mother ko, meron akong 8 kapatid. Yung mother ko nakapag-produce ng 8 na children, puro babae. Nung generation na namin, nung kami na yung nag-anak, hindi na gano'n na pareho nung sa nanay namin. I only produce 1 child. Yung mga kapatid ko, dalawa. At hindi na lumagpas doon. Hindi na umabot sa 3. So, nagbabago yung rate na ito, fertility rate na to, base sa mga factors like maaring, halimbawa, may mga kakilala ako na nakunan. Okay, hindi nabuhay agad yung child pagkapanganak. So, isa din yun. O kaya, yung mga female ay nasa field of working na. So, hindi sila into producing children. Parang ganun. Infant and child mortality decline. Madami sa mga sa observations na halimbawa, no, yung pagkamatay ng mga infant pagkatapos na ipanganak. Before 1950s, mataas yung deaths per 1,000 live births. Yan. Nagde-decline ito 1970s, 1980s hanggang 2000. Siguro dahil meron ng mga hospital, may mga naaagapan na bago mamatay, naaagapan na yung pagkamatay ng bata. Kasi usually before, ang panganganak ay sa bahay lang, no? Sa mga areas kung saan hindi naaabot ng medical services. Okay? So, importante na i-consider natin yung infant mortality rate. Kasi, 'di ba, halimbawa no sa mga lugar kung saan mababa ang population, kailangan or hindi mas necessary kailangan, kino-consider na mataas ba ang mortality rate. Kaya siguro mababa, halimbawa dun sa Niger, although mataas ang fertility rate nila, malamang baka mababa ang child or infant and child mortality rate. Kasi, di ba, pagka panganak, hindi na bakunahan ng yung mga pinabakuna sa mga baby pagkapanganak. Siyempre, mag-prone sa sakit yan, mamamatay. Mga ganon. So, hindi natin may expect na kahit mataas ang fertility rate sa Niger, kung mababa naman ang mortality rate nila, yung mga pinapanganak ay madali ring mamatay, no? Hindi aabot sa age na tatanda sila. Okay, so kino-consider din po natin sa demography, sa global demography, hindi lang yung mabilis yung population increase. Kino-consider natin dito kung may mataas bang fertility rate or mababang fertility rate. Another thing that we consider here, mataas ba or mababa ba ang infant and child mortality sa isang lugar. Okay? Kung mapapansin nyo, sa world record, sa projections by year 2045, ay nasa 25 kada 1,000 live births na lang yung infant mortality rate natin.
yung infant mortality po natin is yung after death prior to age 1. Okay, so newborn or hanggang bago mag 1-year-old siya. Sa developing countries po ay bumaba doon base sa figures natin. No? Ayan, bumaba siya from 180 to 75 deaths per 1,000 live births. Okay? At it is projected to decline hanggang 30 deaths na lang per 1,000 live births ng year 2050. Okay. So, in-explain ko na kanina, importante na makita natin yung infant mortality rates no sa mga countries at kung ano yung impact niya sa ating society. Yung child mortality naman po, ito yung death prior before age of 5. No? So, bumaba na rin po sa mga developed and developing countries. Ayan. Mababa siya. Probably kasi, alimbawa dito, by the year of 2000 na yung mga hospitals natin, yung mga child care center natin talagang nakokontrol or naagapan, nabibigyan ng mga anti mga virus na mga vaccine, anti-polio, mga pinavaccine sa mga babies, mga bata. Ayun, para mas mataas yung chances nilang mabuhay. Ayan. The more chances to live. Ito namang figure na to, ito ay ipinapakita dito yung male versus females, no? Na rate. Kita ba ako? Okay. So dito ilan ang males per 100 females. Okay. Kapag merong ano bang figure ito? Mula sa UN division. Dito kasi, bakit kino-consider natin or tinitignan natin kung alin ang mas marami, kung male ba or female? Okay. Between 0 to 4 years old, gaano karami ang males na ipinapanganak sa mga female? Okay. So dito, sa kada 98 to 100, ba ako? Sa kada 98 to 100, nasa 2 lang ang male sa kada 100 females. Okay. Ito naman, 30 sa 100 to 102, 30 ang males. So 102 to 104 females, 45 ang males. No? 104, ayan po, mataas. Yeah. So this is the figure. Meron po kasi tinatawag na the missing women. May mga bansa na if female yung pinapanganak ay pinapatay. Parang gano'n, may abortion, na-abort pag ang fetus ay, oops. Jamie, wag mamadali. May klase ako, oh. Kasi parang hindi magiging ma-outnumber ni female si male. Yan. And sa mga countries na parang pagbabae, parang walang silbi. Kaya dapat lalaki lang yung magiging anak. I'm not particular with those countries na ganun yung ruling. Pero usually, may selective abortion of female fetuses. No, wrong spelling to. Or ang tawag doon, female infanticide. Okay. Usually, kailangan ma-outnumber ng boys yung mga girls. Okay. Yun nga, sabi ko, hindi ko particularly known yung mga bansa na pagbabae yung magiging anak ay ina-abort. Yan. Malaki na po tayo. Life expectancy. Pag life expectancy and longevity po, dito sa global demography, kino-consider natin gaano katagal mabubuhay ang tao. Okay? So may mga bansa na ang life expectancy mataas or mababa. Ang mga tao doon hanggang 50 years old
usually patay na, no? Pag umaabot ka ng 65 years old ay matanda ka na, malapit ka ng madeds. Okay? For the world as a whole, life expectancy increased from 47 years to 65 years. Noong 1950s to 1955, usually, hanggang 47 years old lang yung life expectancy. Okay? After World War II. Noong 2000 to 2005, Jamie, hinaaman na klase ako. Aabot naman po ang longevity or ang paghaba ng buhay na sa 65 years old. It is projected to rise to 75 years by the middle of the century, probably mga nasa 2030. And considerable disparities between the wealthy developed countries at 82 years old. Yung mga developed countries, usually mahaba yung mga buhay nila dyan. Sa Japan, no, madami ang mas matanda, mas madami yung matahaba yung buhay. And less developed countries at 74 years old. Okay. As a result of the global decline in fertility, because people are living longer, median age is rising. Kung nakita nyo kanina, ang median age ng sa Philippines ay 25. Okay? So yun yung gitna ng buhay mo. Pag nasa 50 ka na, maaari ka na ma-deads. Or, kumbaga, mas prone ka sa kamatayan habang ikaw ay tumatanda. The proportion of elderly in the total population is rising sharply. The number of people over the age of 60, currently half of the number of those aged at 15 to 24, is expected to reach 1 billion, overtaking yung 15 to 24 age group by the year 2020. Kung mapapansin niyo po, ito yung life expectancy sa Philippines. Ayan. 70.4. Okay. Kapag lalaki, usually, ang pinakamahaba ay nasa 67. Ito yung yung average. Okay? At pag babae, nasa 73. Usually, lalaki yung commonly mas mabilis mamatay ayon sa mga pag mga lalaki, yun yung hindi ko naman sinabi mas mabilis sila mamatay. Pero usually, mas common na namamatay yung mga lalaki muna kaysa mga babae. Yan. Mas shorter yung life expectancy ng lalaki, male sa female. So, ito po yung figures po natin. Now, sa mga developed countries, mataas ang life expectancy nila. Okay? Siyempre, dahil developed countries yan, mas, sabihin na natin, mas mataas yung mga facilities sa hospital, mas naalagaan yung mga elders, yung mga matatanda. May mga may mga tawag dito, programs for those na mga senior citizen, di ba? So, mas mahaba yung buhay nila, probably, kaysa in comparison with less developed regions or countries. So, sa Japan po, halos 83, 84 yung life expectancy doon kaysa sa Philippines na umaabot lang sa in between 60s to 70s. Pag ikaw ay umabot na sa 65, nako, malapit ka nang kunin ng langit o lupa. Okay? Ang median age naman, ito po, figure natin sa median age. Sa mga developed countries, yan, ang median age na, syempre, kapag ang life expectancy ay nasa 80 years old, 70 to 80 years old, ang median age mo ay nasa 40, di ba? Now, kapag ang median age ay kapag ang life expectancy ng halimbawa sa atin 65, life expectancy natin ay 65. So yung median age na yon, yung median age natin ay ang median age natin ay in between 25 to 30 years old, yung ating median age. So, importante po na you have to consider also the life expectancy for us to check what is our median age. Dun sa ibinigay kong figure kanina, 25 years old yung ating median age. Okay? So, usually kasi, the life expectancy ng mga nasa Philippines ay between 50 hanggang 60 to 65 years old.
So, maswerte. Kumbaga, maswerte ka na kapag nabuhay ka pa ng 75 or 80 years old. Okay. Binibigyan nga ng award, binibigyan ng sa Guinness Records yung mga nagtatagal ng 100 years old, 120 years old. Pero bihira na po yung mga ganong edad sa panahon natin ngayon. Yung population aging, no? Dito, pareho po sa developed countries and developing countries. Yung aging natin, mas nag-age yung population sa mga developed countries. Sa mga developed countries, sa mga the north, ang proportion ng ating mga matatanda ay 60 or over, at nag-i-increase pa siya, at magi-increase pa siya by 20 to 32% ng year of 2050. Sa mga nasa developing world naman or sa developing countries po, usually medyo hindi ganoon kataas yung tawag dito, life expectancy rate. Okay, hindi ganoon kataas. So, meron din po tayong differences sa gender, no? Sa life expectancy ng gender. Sabi ko kanina, ito yung sa Philippines. Sa Philippines, ang life expectancy ng mga lalaki ay nasa age hanggang 68 years old. Usually, deads ka na pag nasa 68 ka na. Sa mga female naman, mas mataas. Aabot ka pa ng 73 years old bago ka ma-deads. Okay? Ito consider natin si ceteris paribus, or when all things are held constant. For example, walang pandemic, you're not going to consider the lifestyle. Okay, hindi, all things are held constant or ceteris paribus. Ito yung nasa census natin. Ay, konti na lang. Ito po ang figure na to. This figure also, ayan, makikita niya the number of people age 80 or above sa developed countries, yan po, at saka sa less developed countries. It is projected that by the year 2050, ang mga developing countries makakaabot or makaka-reach ng age 50 or above yung mga populations, no? Kaysa sa mga developed countries. Okay. Number of children in which female longevity exists that out of male are given a range of yan, blah, blah, blah. So, ito naman, yung kung gaano mas nagtatagal ang mga babae kaysa sa mga lalaki. Yung figure kanina, ganun din naman po ito. Ano lang, may range of years lang. Tawag natin. Ayon kay Preston po, si Preston, nilagay niya, parang merong correlation. Parang sabi niya, may relationship ang life expectancy sa income. Habang nagkakaroon ng mas mataas na income ang isang tao, pwedeng mas tumatagal yung buhay niya. Yun yung sinasabi ni Preston. Ito ay pag-aaral niya or diniscuss siya noong 1975. Sabi niya that if a particular nation merong development sa health and of course sa kanilang nagkakaroon sila ng mas higher income. Halimbawa, no, kung ako ay hindi ganun kayaman or hindi na walang ganung kakayahan to avail for medical care, for health care. Of course, diba, hindi naman ako, alam mo, meron akong sakit sa puso, may sakit ka sa baga, may sakit. Kung wala kang kakayahang magpa-hospital, of course, matik yun, no? Deads ka na. Wala kang, hindi mo kayang ipa-opera yung sarili mo and whatsoever. So, sabi ni Preston, it is observed that there is a positive relationship that when national income levels increase, no, life expectancy also will increase. Sa mga bansa na may hirap, usually ganun eh. Halimbawa, yung government mismo hindi nagpro-provide ng maayos na healthcare for elderly, sa mga tao. Of course, anong aasahan mo
doon sa population or sa mga tao doon, hindi rin nila ma-avail yung, kasi usually, for example, pandemic, yan, mga sakit, mga viruses, no? Kung mapapansin nyo nga, na it is observed that those developed countries, sila yung unang naka-avail ng mga vaccine, di ba? Sa against COVID-19 virus. In comparison with us developing countries na medyo late na. Okay. Ano pa ba? Age distribution. Last 42 slides. Age distribution. Kaya ba? Sa age distribution po, ito, kung ano yung working age population, napaka-nice, di ba sabi ko kanina, explain ko po, that a particular nation, if there are a lot of working age, maganda sa ekonomiya. So dito, once na isang bansa ay meron siyang, madami siyang baby boomers, madami siyang mga millennials that are working, it is good for the that particular region or country. Ano pa ba? Ayun. We have here a figure of ratio of working age to non-working age population. Sa mga developed countries po, mataas ang working age kaysa sa non-working age nila. Okay? Pero magde-decline ito by the year of 2030. Sa mga less developed regions naman po, mula 1960s to 1980s, mababa yung ratio ng working age. Okay? At tumaas ito noong 2005. Yan. At mag-i-increase siya hanggang 2035. May sudden na decrease pagdating ng 2050. Sabi ni Lee and Mason sa kanilang research, sa pagbaba ng fertility rate, okay, ito magkakaroon siya ng magiging impact sa development ng family wealth. Siyempre kasi kapag mas mababa yung fertility rate, halimbawa dalawa lang anak, okay, mas magpo-focus yung family dun sa anak na magpo-provide ka for your family, mas magkakaroon ka ng savings kasi ako konti lang, and of course magkakaroon ka ng longer retirement period. Migration. Ang migration naman po is it also changes the population patterns. 'Di ba? Halimbawa sa Philippines, kapag mas marami ang nagma-migrate, nababawas ito sa population natin. Halimbawa, most of the families dito sa Philippines nag-decide to migrate and stay sa America, for example. So, kabawasan yon sa population natin. Mag-i-increase naman ito ng population sa ibang bansa. So, globally, 191 million people live in other countries than the one in which they were born. So, 191 million people po sa buong mundo na nakatira sa ibang country at hindi doon yung kanilang origin. Okay? Ang average po is sa susunod na 45 years, ang US magkakaroon siya ng over 2.2 million individuals na annual migrating, no, from developing to developed countries. Ito sa UN pala, sa UN, ito yung estimate ng UN. And then sabi ng UN Population Division, ang US po ang pinaka magre-receive ng mga immigrants, no? By far kasi siya yung halos siya yung country na halos pinupuntahan ng mga immigrants. Okay? At mga countries katulad ng China, Mexico, India, and the Philippines, and of course Indonesia is the main or will be the main source of immigrants. Yan. So ito ba yung ating figure sa migration? Paki-check niyo na lang po. Ano ang mga factors sa migration? Of course, yung consider natin that ang paglipat or ang pag-migrate ng mga tao from developing to developing countries, may impact siya sa either sa kanyang ekonomiya, no? Probably sa mga developed countries kasi marami na yung age, no, yung matanda na.
So hindi na sila nag-work at medyo malayo yung gap nung mga mag-work pa lang. Yung mga ages 15 to 19, mga ganun. Consider natin dito, kaya merong opportunity for immigrants kasi marami yung mga number of elderly sa mga developed countries na who needs care. Kaya nga, di ba, yung mga caregiving opportunities ino-offer sa Philippines, no? Yung mga nurses, ano pa, mga caregiving na trabaho, ginagrab natin doon sa mga developed countries. Because migrants are disproportionately of working age, migration can affect the age distribution in both ascending and receiving countries. Okay. Diba? Urbanization. Dito muna sa migration. May consideration po tayo kasi may mga bansa na slow yung pag-send ng yung migration, no? Kaya nagde-decline. Sabi ni Williamson noong 2006, meron siyang explanation sa tinatawag nating immigration life cycle. Una, yung mga tao, they are too poor to immigrate. Okay? Ang tawag niya doon ay migration poverty trap. Okay? So, as a person increases wealth dito sa origin country, okay? May opportunity sa ngayon na halimbawa, medyo gumanda yung antas ng buhay, may opportunity ka ngayon na mag-migrate. So, importante din na kung ano yung result ng migration. Okay? May improve sa conditions ng pamumuhay, and then of course, kasama din yung response sa remittances, industrialization. In case of Europe, as transport industrialization spread within continent, poorer countries join the richer ones in sending migrants to Americas. Yan. Urbanization po. Last slide na yata tayo. Sa urbanization naman, both developed and developing countries meron ng malaking pagbabago doon sa from rural areas into urban areas. Okay? So, ito po yung sinasabing percentage of population. As a particular place become urban, yung mga tao, they usually transfer, parang gano'n, tumitira na lang sila sa mga urbanized areas kaysa sa mga probinsya, no? Kung napansin niyo yung discussion ko last time, sa Europe, mga countries sa Europe, kung saan yung mga major cities, yun yung malalaking population. Diba? So, hindi ko alam kung nailagay ko dito kanina. Ito ay the local census sa City of Manila. Ang population sa NCR po ay mula 2000 9 million. Okay? At nung 2020, nung last year lang, ay 13 million. Ibig sabihin, NCR lang po ito. NCR lang, ibig sabihin sa Metro Manila, madaming mga taga-probinsya ang lumilipat sa Maynila kasi maraming opportunity. Okay? Yung halimbawa sa probinsya, hindi naman urban areas lahat dito, no? Usually, ang mga major populations ay nasa greater number of populations ay nasa urban cities or urbanized cities. Yan. Ito po yung ating percentage of population living in urban areas. Usually, sa mga developed countries, marami, 60 to 75% hanggang 2020 ay nasa urban areas. Europe, sa US, Canada, actually yung mga major cities yan. In comparison with less developed regions, mga less developing countries, hindi lahat or mababa yung pag-increase or nasa 30, between 15 to 45% lamang ng population ay nasa urban areas. Okay? Yan. So, nagkakaroon po tayo ng mga megacities. Yan. At dun sa mga megacities na to, nandun yung mga madaming tao, katulad sa Tokyo. Sa Tokyo po, siya ang isa sa, sabi nito, by far the largest
meron siyang 35 million populations, Tokyo alone, no? And then sa Mexico City, New York, Sao Paulo, and Mumbai, no? All with 17 to 19 million residents. No, nasa major cities sila. All cities allow economies of scale and provide a broad mix of people and activities, making them centers of economic growth and activity. Tama naman, di ba? So, andun yung mga major na economic activities, buying and selling activities, and all. These characteristics account in some measures for their attractiveness. Gaano ba ka-attractive yung major cities na to? Halimbawa, no, dito sa Pangasinan, in comparison with Metro Manila, of course, ang attractiveness ng Metro Manila ay yung in terms of the employment, mas mataas ang salary rate, tama ba? O yung provincial rate kasi dito sa Pangasinan, 350, parang ganon. In comparison with Manila, nasa 500 to 600 per day sa mga empleyado or mga nagtatrabaho. So, yun yung attractiveness. Okay? Another mga attractiveness na meron sa mga megacities natin, yung mga transportation, housing, at of course, kasama dito yung mga major problems. Of course, transportation, housing, air pollution, and waste management. Okay? And the conditions in megacities may also exacerbate socioeconomic disparities. Ayan. So that ends our discussion kay global demography. I hope that we have learned something about this information regarding our populations, the human population, that meron pong relevance sa ating subject na contemporary world. Okay? If you have questions, you can send it sa ating chat box or sa GC natin. And please watch this video for preparation sa inyong quiz tomorrow or sa i-update ko kayo sa LMS. Okay? So, have a nice day, everybody. God bless.